Good morning guys. Mommy duties tayo ngayon sa aking sanapakan. Ayan. Tayo maghahatid sa kanya today. Eh, stop mo ngayon ano? Ano? Yan. Ayan. Bongga. Ang aga niya ngayon. Kasi maaga kong pinatulog kagabi. Ah, diba? Walang 5 minutes, 5 minutes. Putol naman yung ulo natin sa vlog pala. Hawakan mo na ka lang. Putol eh. At dito. Wala, tatanggal yan. Sige naman, good morning ka na lang sa kanila. Good morning, guys. Putol guys eh. Babay na. Hatid ko lang tong Junakis ko. Bye-bye. Hello, pero antok-lantok pa yan. Kahit na maaga ng pinano yan. Pinatulog. O, sige na. Malapit na yung ano niya. Baon. Yan. Tigilan mo yung mukha mo. Nakakaano. Mukhang kenkoy ah. Mga re-reviewin Chris ha. Puro kapag tinatanong wala na naman. Yari ka sa akin pag nag-review na naman tayo. Sige. Gumanyan ka. Iiyak ka na naman sa akin pag nag-review tayo. Ayan, ang aga niya. 6:47. Grabe. Di ko pa rin talaga maisip na grade 6 na siya. Binata na siya. Alam mo yun? Kasi sa Facebook may nagpa-pop up na ano, diba? Na mga memories. Mga 7 years ago, 5 years ago. Yung linggit niya pa. Tapos, bungi-bungi pa siya. Wala na. Ay, naku. Ang bilis ng panahon. Kaloka. Anyway, let's go na guys. Malaglag kaya kayo dyan. Pasok na yan. Excuse me mga ate. School zone pala to. Doon kita dito na eh. Tagang pugi mo ha? Hindi kinakain mo pala. Ala, pistachio, balat ng pistachio. Di mo nalulaki mo. Di mo na pugi. Pugi mo! Dito! Psst, pugi! Tuwalsik. Kuha na naman siya sa ilalim ng ano. Pugi. Magandang hapon guys. Ayun, happy Wednesday. May ginagawa lang ako online. Tapos, si daddy mamaya magsusundo kay Chris kasi may i-film ako sana maging successful na kasi ayun, para wala akong iniisip. May kasyang hirap pala na itong mga may deadline na no, nakakaloka. So, saludo ko din sa mga YouTuber na to na ano. Ayoko na din ako mag-a-accept ng ano guys, ng mga i-review na yan. Kasi ang hirap, hindi ako marunong. Anyway, sasabihin ko lang kung totoo mamaya. Para magawa ko na wala na akong iniisip na pending na isasubmit, yung gano'n, ipopost. So, ayun. Naisip ko dito yung background ko mamaya. Eh. Pero mamaya na kasi masyado pang mainit. Maliwanag sobra. Nood muna tayo ng movie. Second movie na namin today, Daddy. Anong title naman today, Daddy? Catch me if you can, I'm feeling down. Hey guys! Magandang hapon. So, andyan na si Chris. Nasundo na ni Daddy. Nakakaloka. Tinatry ko na sanang i-film itong sapatos na sinend sa akin. So, ito siya. Ayan. Sana pala i-vlog. I-vlog ko na lang kaya. Huwag na yung sit down na talaga. Yung parang separate video. Kaso, ayun. Ano ba sa tingin nyo? Kasi ang hirap kapag ka, ano, yung
parang magre-review talaga. Hindi ko caring yun. Unlike itong vlog na ganyan lang. Komportable ako sa vlog lang. Pero yung, yung mga ginagawa ng mga beauty guru, parang ang hirap. Grabe man, nakakailang take ako, kaloka. Literal guys, ang hirap-hirap. Unlike sa vlogging lang na spontaneous lang kung ano lang nasasabihin mo. Walang, tawag dito, wala siyang, ano ba yun? Parang walang script, ganon. Hindi ko naman sinabi na scripted lahat yung mga beauty gurus, diba? Yung mga ganyan nila, mga sit-down chubanes nila, videos nila. Pero para sa akin, ang hirap. Hirap na hirap talaga ako. So, hindi para sa atin yung, yung mga ganyang video. Kaya, last na to. Nagustuhan ko lang kasi yung, yung sapatos. Kasi, ayun, ang ganda niya sa paa. Pero, grabe. Hindi ko care. Tapos, ayan pa, may mga dumadaan pang sasakyan. Lalo ngayon, kasi uwian na naman. Sunod-sunod. As in, 30 minutes na ata ako dito. Wala akong nabuong video, guys. Kasi, kapag kakalahati na ako or naka ilang minutes na ako, may biglang dumadaang aeroplano or helicopter. Di ba? Ang lakas-lakas, no? So, bago na naman. Kaloka. So, grabe, saludo ko sa inyo mga kaibigan kong YouTuber, mga beauty vlogger, mga beauty guru, sa mga sit-down videos nyo. Kaloka, super hirap. So, tama na tayo sa vlogging lang, spontaneous lang na kung ano lang ang lalabas sa bibig natin, diba? Color. So, anyway, ayun, nandiyan na nga si Chris. Nasundo na ni Daddy. Kaya si Daddy sana yung pinasundo kasi sabi ko gagawa ko ng video pa. So, ayun nga. Hindi pa rin nagawa. So, maybe tonight. So, hopefully, mamayang gabi, patutulugin ko muna itong mga tao na to. Yung mga jeep na yan na dumadaan. Paalisin ko muna. Nakakaloka. Frustrated na talaga akong magawa to ng video para ma-edit ko na, para ma-up ko na. Kasi nahihiya na ako dun sa company. Ito rin yung same na video dapat nagagawin ko. Nag-staycation kami kaso hindi ko rin nagawa, diba? So, ayun lang guys. Sa frustration ko ngayon is kung ano lumalabas sa bibig ko talaga. Nakakaloka. Ganda pa naman ang background ko. Charot lang. So, ayun na, napili ko sana ang background na may paganyan. May pahalaman tayo. May pag-grow tayo sa itaas. Ayan. Kaso wala eh. Siguro mamayang gabi siguro. Pagtahimik na ang kapaligiran. Diba? Tsura naman ng mga to. Ayan. Dalawang doggies. Tapos si Poknot nandun sa ilalim. Tapos si Daddy na naka boxer shorts. So, good morning guys! Ayan. Nakaligo na ako. Aga ko naligo para matuyo agad yung hair lalo ko bago ko lumabas. Hi guys! Magandang hapon. Ayun, kakatapos lang namin ni Daddy mag-lunch. So, ang dami kong ginagawa. Pasensya na kayo ha. Hindi muna ako makakapag-vlog sa ngayon. Ilang araw na. Pangatlong araw ata ngayon guys. Wala akong masyadong vlog. Kagaya kahapon, nag-vlog naman sana ako ng umaga ata. Kaso nung kinakapunan, wala na. Sobrang busy na. Tapos, ayun, kung saan-saan pa kami pumunta ni Daddy kagabi. Kakahanap nung sa project ni Chris. Kailangan niya ng mga styro balls. Ilang National Bookstore yung napuntahan namin, puro wala, kaloka. So, sana nakabili siya ngayon doon malapit sa school nila. Kasi, alam niya naman yun, na babagrat yun kapag hindi kompleto yung mga, yung mga gamit niya. Literal talaga guys, galing akong MOA. Tumingin ako doon. So, nabili ko naman lahat. Pwera nga lang doon sa styrofoam na ball. So, ayun, wala. Tapos sinabihan ko si Emma na pinakisiyo ako na pumunta ng Metro Point kasi may doon may NBS nga doon. So wala din. Tapos pumunta kami ni Daddy. Pagkagaling ko sa MOA, pumunta kami ni Daddy. Kinukwento ko na talaga na. Pagkagaling ko ng MOA, pumunta kami ni Daddy sa FB Harrison. So wala namang, close na kasi hanggang 9 PM lang. So last chance ko is yung yung doon sa may Kilaan, sa may Robinsons, Ermita. Tapos 5 minutes na lang or 9 na ata, pasado nandun kami. Tinakbo ko pa. Sabi ko para makahabol ako. Buti pinapasok ako nung guard. So, ayun. Kasama ang palad, wala din. So, isa lang yung nabili ko nung kagabi.
Wala pa na 5 pirasong different sizes. So, anyway, mukhang nakabili naman yung anak ko kasi hindi na tumawag. Sabi ko tawagan ako or text ako kapag kailangan pa para makabili nga. Maihatid ko na lang doon sa kanya. So, since hindi naman nag-text, baka nakabili na siya doon sa kanila. Hello guys, magandang gabi. Hindi ko nadala tong camera. Ayun, umalis kami ni Daddy. Pumunta kaming Pasig. Kinuha na namin, Pasig. Ano yan? Sa Libis, kinuha na namin yung JBL niya. Ayun, ayos na. Napalitan ng battery. So, yung battery, binili niya sa Shopee lang. Worth 2,000 ano? 2,000 lang. Kasi dalawa yung binili mo eh. Kaya naging 4. So, 2,000. Tapos, dinala namin sa doon mismo sa JBL Service Center. Nagbayad siya ng 1,500. Dapat, ano yun, free lang yun. Kaso, hindi namin nahanap yung yung sales invoice. Kasi under warranty pa yun eh. So, sayang. Bali, tuloy. 3,500 yung nagasta niya para sa battery. So, ayun. Tapos, dumiretso na kaming sinundo si Chris. And then, pumunta kaming SNR. Bumili lang kami ng mga essentials. Charot. Mga konti lang. Nagmerienda kasi kami doon. And then, bumili na ako ng bigas. Doon ako bumili ng bigas. Same price lang naman. Pero magkaibang uri ng bigas. So, mas maganda pa rin yun dito sa Cartimar kasi parang mas masarap yun yung dati nating Gatsby. So, ayun. And then, ito. Yan, bumili ako na itong vacuum cleaner. Kasi yung vacuum na binili ko, dati yung yung kulay dilaw is dadaling ko na sa probinsya. Ayun. Kasi mas kailangan yun doon. At malaki. Hindi rin masyado nagagamit dito. Nandun lang nakatago sa ilalim ng sink. Ang lababo. Kaya, ayun. Bumili ako na ito. Maliit lang siya. Tapos, rechargeable lang siya. Ayan. Magkano to, de? 5,000. 5K. So, pwede na. Tapos, maliit lang. Diba? Slim. Pwede mo siyang ilalim lang. Or kahit doon sa gilid. Yung ganyan. So, yan. Ayan. Nagugupit lang si Daddy ng foam. Kasi papasak doon sa gilid ng AC. Kasi nabakbak na yung doon. Yung nakapasak doon. Singaw na yung namin. Yung aircon namin. So, ayun lang guys. Ang ganap today. Babalikan ko sana kayo kanina. Sabi ko, pagbaba ko, naiwan ko yung camera. Tapos sabi ko, wala namang magaganap kasi pupunta lang naman kami ng Libis. So, ayun. Ending walang vlog. Kaya nagkwento na lang ako. Ayun lang. Ting ako, Ching. Ting ako, Ching. No! No! Ting ako, Ching. Dali. Mabait si ate. Ikaw, hindi. Tinan mo. Kagalit siya. Naku, bang. Sabi mo, Tito Gol, bang. No. No. Kagat dahil May tinog. Dali na. Pwede. Ano? Di pwede. Pakita mo nga yung mumo. Dali. Okay, stay may tinog, dali. Kiss mo si Tito Gol. May tunog. Dali. May tinog. Mumu. Parang ikaw hindi takot ha. Di siya takot sa mumu. Hindi niyo pa nakikita yung Pakita ko na ba? Ito ko, pakita natin. Good morning guys. Happy Saturday. Ay, wala akong vlog ng ilang araw guys. Dahil doon sa shoes na na nireview ko. Ayun, grabe. Super stressful noon. Kasi nga, itong kagaya niya, may dumadaan sa sakyan. Pero sa vlog, okay lang. Pero sa mga review na, alam niyo mga product, nakakahiya, diba, kapag maingay. Kaso, ayun, nagbabalak sana ako kahapon. Mag-check-in na naman sa hotel para lang magawa ng review. Kaso, sayang naman. Kasi hindi naman ako professional na beauty or mga nagre-review ng mga product. So, bakit ako magsasayang ng diba? ng pang-check-in sa hotel. Anyway, nagawa ko naman ng paraan. Na-review ko naman siya. Nakakaloka talaga. So, kaya hindi para sa akin guys yung mga ganong review. Mas gusto ko pa yung ganito talaga na vlog na kahit lalabas sa bibig ko. Kumbaga. Ayan. Siya kasi naglalakad kay Good pag pag weekend. Ayan, para makapaglaro siya ng niya.
ng fortnight niya. Ayun ang ano ko sa kanya. Since wala ka namang ginagawa na, masyado naman ang talagang ginaganyan ko siya. Baka naman anak, pwede na. Ikaw na maglakad kay Groot. Yung ganyan. So, ayun. Ginagawa niya naman. Anyway, good morning guys. Sana ba ako? Nagwiwi. Ang yung. Hindi umabot sa labas. May laging lang umayap siguro pagkatapos ng lakad namin. Eh, gusto na naman pumasok ulit sa kwarto eh. Ayan, nag-almusal na po siya. Nilakad niya si Groot. Si pundi na, ay hindi pundi, ano lang to, starter lang daw kailangan dito eh. Hindi na siya umiilaw. Starter lang ba yan, ante? Starting. Kasi wala naman ng mga ganyan na ngayon, diba? Mga face out na yan. So, hindi ko alam kung papalitan namin. Kaya yan, ginagamit namin. Buhok mo ah. Pag ganyan talaga buhok mo eh. Malinis lang tingnan eh. Papatring pa ako. Kailan yung ano nyo? Ano? Yung pictorial nyo? Graduation? Tuesday. Ngayong Tuesday? Oh. Nox! Tan gagraduate na si Pulo. Yay! Elementary. Yay! Halin? Pag ano, auntie, pag kulay pink pa, hilaw pa yun. Ngayon, yung chicken kasi na parang tonkatsu. Pinrito ni auntie kaso hilaw pa yung loob. So, ito yung naantay ko. Oh, sinigang sa miso na ulo ng salmon. Yums, yums. Puro ano? Proper. No? Dito ba yun oh? Mas handy to guys. Kasi dun sa isa namin. Hello guys, magandang hapon. Ay, kakaligo ko lang. Halata ba? Charot. Pupunta kami ni Daddy, birthday nung kumpare niya, yung ninong ni Chris. Kaso, ewan ko si Chris. Tanungin mo nga dahil kung gusto sumama. Pero for sure hindi kasi weekend. Diyan yan sa ano niya, sa fortnight niya. So, ayan, nagmadali lang akong ihatid yung ano guys, yung mga palawan na i-encash ko dyan. Dito malapit lang sa amin. Para balikan ko after 30 minutes bago sila magsara. So, yan, nakapag-toner and face, ano na ako, tomato serum na ako. Ito na lang. My favorite na cream. Clarifying foundation cream. Sa ano pala guys, meron neto. Sa Watsons, makakabili kayo nito sa Watsons. Chinek ko siya online eh. Meron pala. So, same price, 350 to 400 pesos din yung price nila. So, ayan. Ganda siya, promise. Pero ano siya, hindi siya full coverage. Ang tamang may ano lang ba? Parang, ano ba yan? Parang Belo na sunscreen na with, ano, BB sunscreen. Ano pa nga pala yung Belo ko? Wala nakikita. Oh, pinipit sa akin. Herlan. Pang ano lang. Pang kinis lang ng konti sa mga mapupula. Pero yung mga veins ko, hindi niya nasatakpan eh. Kaya na, mapula parang tingnan, diba? Pero paragraphs lang. Ang kagandahan kasi nito, once na nag-set na siya, after mga 1 hour siguro. Ako nga di ko na ito nilalagyan ng setting powder guys eh. Alam mo yung ma-absorb na siya ng skin. Sobrang ganda niya. Para talagang ano ka, parang Korean skin lang. Kaya minsan, mapapansin niyo parang gandang-ganda ako sa sarili ko sa vlog. Kasi totoo naman, ang ganda nito. Sobra. So, minsan na ako magkagusto sa mga BB cream, face cream. Gusto ko yung ano, yung simplihan lang ba na kinis effect. So, ayun lang. Parang wala masyado nagbago, pero mamaya tingnan nyo. Ang ganda niya pag nag-set yan. So, yun lang. And mag-kilay na tayo. So, nakaitim ako today. Nakatakot naman itim. So, yun lang ako makikita nakaitim kasi madalas naka-white ako, diba guys? Kaso, yung mga white ko parang hindi na white masyado eh. Nagiging ano na siya, cream na. Ang dalas ko kasing gamitin eh. So,
Yeah, baka nakalimutan ko po. Ano na rin ang ano ko, hair ko. Ang ano, siguro may 1 inch na rin to. Kailangan ko nang magpa-kulay. Or magpa-Brazil. Hindi Brazilian eh. Keratin. Ayun, para yung pagka-dry ng buhok is mabawasan. Ano ba? Ayun, nantay ko lang si Daddy nagbibihis din. Tanungin natin si Chris Paul. Masasama siya. Makain na. Nak! Sama ka sa Ninong, gingging mo. Birthday. Tamo. Mukha ayaw. Grabe, makailing. Ayaw mo? Oo, tama. Sabi sa inyo eh. Negative. Hugas makailing eh. So, okay. Kami na lang ni Daddy. Tapos, pipick upin ko muna yung Rejuve set. Ay, yung bagong batch dumating na. So, meron akong 200 pieces na naman, guys. So, ang benta ng Rick Sincerity Rejuve set na yan. And then, ayun, tadaan tayo ng MOA kasi bibili ako ng bagong vlogging cam, yung G7X Mark II. Biling ko na. Ang tagal nang pinag-isipan ko. Tapos actually dumating na kanina yung yung replacement nung credit card ko nang inat-ngat ni Poknat. So, ayun, 3 months ko siyang hindi nagamit. So, wala na tayong mga pending na utang doon. So, pwede na naman tayo mangutang, guys. So, padaanin lang natin sa card. Kasi sayang yung points, di ba? And then, good payer naman ako. So, mabait si mabait si PNB. Nagdagan niya ulit yung credit limit. Yan ang gustong-gusto ng mga bangko eh, no? Pag good payer. Kasi, dagdag ng credit limit. Colors. Pero di ko naman inuubos. Pang lang. Mga emergency lang. Or pag magdagta-travel kami, yung ganun. Yung ko siya ginagamit. Hi guys! Ayun, kakatapos ko lang kunin yung pina-encash ko sa Palawan. Medyo hindi maganda yung mga mukha ng staff ng Palawan eh. Ewan ko ba kaya tinatanggal ko na sa sa payment options yung LBC tsaka Palawan, guys. Sa LBC okay pa kasi mabait yung mga dito, mga staff dito. Kaso sa Palawan kapag alam mo yung madami, parang napapwisit sila, trabaho nila yan, 'di ba? Nakakaloka. Kasi di ko naman may iwasan na kahit everyday ako kumuha, guys. Madami talaga kasi isa yan sa mas madaling magpadala ng pera yung mga nagbabayad kaysa pumila din sa diba, sa bangko. So ayun, kaya minsan kaya may GCash na rin ngayon, mas madali yung GCash. So sa mga naka-globe dyan, guys, sayo mas madali yung GCash, transfer lang. So, kaya ayun, siguro mo last na to. Meron pa kasi yung iba talaga kahit wala na yung mga dating pa rin, guys, mga nagre-reorder kasi alam na nila yung payment options before. Bakit So, ayun, doon pa rin sila nagbabayad. Kaya ang dami pa rin Palawan na kiniklaim ngayon. Anyway, ayun, thank you so much sa mga staff ng Palawan. Pasensya na kayo. Ako medyo na-overtime kayo sa dami ng sa dami ng na-claim, na kiniklaim. Sa dami ng papel. So, ayun. Punta na tayo doon sa Taft para pick upin yung yung Rick Sincerity sa PD ko. Ayun. Tapos, dadalhin ko na din dyan sa store para wala nang lagay sa sa likod ni Tonton. Tapos, punta na kaming MOA na muna para bilhin yung... Bilhin na ba natin ngayon o bukas na? Bukas na? Ikaw? Bukas na. Bukas na lang daw. Sunday. Pero gusto ko na magamit ngayon kasi yung tsaka ng Hi, Daddy. Hi, Mami. Pogi-pogi na naman, Daddy. Pogi-pogi. Parang si Yung lang pogi-pogi. Yung Kaso negrito Lagi kasi nakasando. Tall, dark, and handsome. Handsome Ikaw na maging ako. Mainis na naman sa'yo yung mga haters. Ikaw na maging ako. Wala ka magagawa. Visit. Lakas lang mga niyan, guys. Huwag kayong padadala dyan. Lakas lang talaga mamikon yan. Kung mapipikon kayo, talo kayo. Lalo ko yung aasarin. Hanggang sumabog ang inyong mga ilong. Umusok parang bulkan.
Hindi yan tinatabla ng ano, ng mga hate comments niyo. You're just a bunch of haters. Haters. Sa mga haters, hindi yung mga ano nyo, diba? Kasi merong mga bunch of people talaga na ano, hate si Daddy Yu, pero yun, hindi naman natin mapiplease lahat. So, diba? Pero nanonood pa rin sila. Nood naman ang nood. So, ayun guys, kita nyo pa ba ako? Ayan, madilim na eh. Itong pangit sa camera na to, wala siyang ano, kapag walang, ano ba yun? Dark mode. Walang infrared. So, ayan. Punta na kami sa Mandaluyong. Hindi na daw kami didiretso ng MOA kasi, ayan, kailangang mas maraming oras daw. Gutom na ako eh. Gutom na siya. Pero nahatid ko na yung ano, yung mga products guys. Ayan, para bukas din. Bukas na lang ba natin bilhin? Oh. Ayun, bukas na lang daw namin bilhin yung camera. Let's go sa Mandaluyong.